Hi guys, I'm back. So, ito na. Para kung gagawa kayo ng CR, ang comment ko lang dito, medyo dapat naka-drop tong shower area. Kung titingnan mo, parang wala pang 1 cm yung pagkaka-drop niya dun sa dun sa dry area ng CR. Kaya pag naligo ka, pupunta yung tubig sa shower area, papunta dito sa dry portion hanggang dun sa toilet bowl na dapat hindi naman basa. So, kaya tingnan mo, para kang nasa swamp. So, yun lang take note It's either lagyan nyo ng barrier, yung parang daming pilapil ito. Or, as mentioned, i-drop nyo. Pero at least, minimum of 2 cm up or 1 inches lower yung shower area. Para hindi mangyari itong nangyari dito ng baha. Okay? Hi, so now we'll be doing the CR check. So, as you can see, ginawa nilang sliding door to kasi ano tawag dito para to maximize space. Plus ang setup kasi nung kanilang CR is nasa gitna yung lavatory, tapos on the right side of yung shower area, and on the left side is dito yung kanilang toilet bowl. And yan, ganda. So basically ang towel rack nila hindi na bar, parang dalawa, ayan, which is kinda medyo modern feel. Saka parang hindi masisira kasi pag may bar ka dyan, pwede ko pang hawakan ng keso. Okay, so ang naging towel bar na lang, ito yung pinaka-handle ng door. Papuntang toilet bowl. Yan. So, ang toilet bowl nila one piece. Pag sinabing one piece, yayamanin ka. Tapos, medyo mababa pa yung lalagyan ng tubig. So, may bigay din pa yun. Kanilang tiles are from yan ang sinasabing hindi talaga tinipid at gumamit sila ng syempre 60 by 60 tile, so para mas magmukhang luxurious yung feel mo kahit nasa loob ka ng comfort room ng yung room, diba? So talagang feeling mo may comfort talaga, saka medyo yayamanin to, hindi lang porcelain tiles yan. Okay, malamang galing Italy pa yan. So ito tempered glass, malinis. And meron sila dito pang vanity mirror ata tawag dyan, no? Plus meron pa siyang ilaw ata dito. See? Para makita yung mga whiteheads, blackheads. Okay. So balik naman tayo dito sa laboratory. Ang kaganda ng laboratory dito, hindi sila gumamit ng granites. They use the same, yung pinaka-top nila, they use the same dun sa kanilang, so wall and flooring. So may continuity ng design. Plus, kung ma-observe mo, wala silang cabinet. Simply because yan ang kanilang design. Plus, may ko lang naisip na maganda rin yung ginawa nila. Parang bench type nila yung patungan ng kanilang mga towels na parang considered as cabinet. Then later on, pwede mong upuan. Plus, wala ka nang i-maintain na cabinet na masisira. Kasi minsan, ang madalas masira sa tawag dito sa comfort room ay yung hanging cabinet na nasa ilalim ng laboratory. Kasi nga, syempre, kahit sabihin mong walang leak, pero syempre nasa CR, pag naliligo, nagkakaroon ng moisture. So most likely, yung mga wood or plywood na ginamit sa cabinet ay sooner or later, mag-build up yung moist at masisira eventually. Kaya ito, punta naman tayo sa, ano bang brand ng ito? Ayan, Grow Hair o Grow. Kung ano naman ang ibig sabihin, how to display. But it's a German brand actually. It's a luxury brand. Yung mga bathroom and fixtures. So, meron ding hot and cold. Usually, pag sinabing hot, ayun, red. Papunta ka doon. Papunta kang cold, blue. So, titimplahin mo yan. So, kung ano. Pero kailangan dapat naka-PPR ka dyan. Ibig sabihin, yung white na tubing is para sa water line. Kasi yun can handle yung heat. And most likely since this is a hotel, so meron nung centralized water heating system para supplyan ng mainit na tubig ang buong property of room. Okay? So, eto, mo, hindi mo naman sinabing parang nagtipid, no? Dahil andit lang ng patungan ng mga abubot mo dito. Pero as you can see, medyo design. Parang hinighlight niya dito sa kung ako magdi-design dito. Parang hinighlight niya kasi itong sink o yung laboratory na parang modern type na dating. So,
Para maganda. Maganda. So, hindi na rin siya gumamit ng granite as I said earlier. So, okay. Ano pa ba ang ating i-check? Ano ba to? Ito naman ay may up and down. So, try natin yung down. Oh, ayun ang gumana. Try natin yung up. Aba, ayun pala yung nag-up yung ano, para makita mo yung, oh, stop. So, para makita mo yung pinakakama doon. Panalo, di ba? So, baba na natin kasi may natutulog pa doon. See? So, tingnan natin ang kanilang shower ko. So, yung kanilang handle sa tempered glass door, hindi siya nagsuswing. Nagsuswing siya. Ginawa na lang, towel rod. So, medyo malaki yung shower dito. Wala kang bata, pero malaki. Pwede magkasya dito dalawa. Or tatlo, or bahala na kung ilan, diba? So, napansin ko lang dito, nakakalinis. Again, from floor to ceiling yung ating 60 by 60 tiles. So, medyo talagang ang dating luxurious. Hindi ko maghana, pero most likely, tingin ko yung TV volume nito, lalabas dito yung sounds ng TV. Habang nasa loob ka ba? Okay, tingnan natin. Siyempre, ang type stainless to. So, most likely, it's a 304 or 302. So, something like that. Ang ganda naman design nito is, siyempre, this is a hotel. So, parang maging less maintenance. Ang ginawa nila, may supply ng tubig. Tapos, dadaan siya sa telephone shower na may bar na lang. So, in case na in the future masira yung telephone shower, hindi na kailangan bakbakin to. Para, kasi in old style, andito yung shower, nakadikit siya, dito yung tubo sa loob ng tiles. Maganda. Ito, telephone. Ewan ko lang kung ano yung line to. Smart ba to o blue? Pero I think it's grow. Grow na yan. So, yun. Meron din sila siguro, I think this is yung exhaust fan. Para syempre, lalo kung mag-hot shower ka o steam shower ka, hiligupin naman niya. Ang kagandahan na to, talagang yayaman yun. Meron silang ceiling mounted na shower. Para kang umuulan lang. Or parang bubong mo butas niya pag umuulan tumutulo. So, maraming options actually. So, may bench dito siguro. Pwede upuan or pwede yung pag gusto mong kuskusin yung paa mo, tututong mo lang yung patong na siya. So, maganda. Ito yung parang pwede kong gayahin sa bahay. Kasi parang kasi may mga shampoo naman o conditioner na ganito yung issue. So, parang ipin ko meron dito sa Lazado. Pinipilit kong buksan pero ang ganda lang dating. Parang elegante, di ba? Parang hinikit niya lang. So, instead na ilagay dito, dinikit niya lang Pero tingin ko, kaya kung sa kana. Pero, dinikit niya lang talaga para pag nasira, papalitan na lang. So, pero ganda. Napaka-organized, saka medyo anlinis sa siya. Okay, so ano ba? I think that's it. So, maganda siya actually. And, tingin ulit natin ito. Ayan. Oo. So, pag showtime talaga, pipinitim lang yan. Tapos ipababa mo na. Ayan. Okay. So, ilaw nila sa CR. Merong sa likod na backlight. Kasi, ang kagandahan naman yung parang hindi ka nasisilaw. Plus, buhay na buhay yung yung effect niya. Even yung ilaw sa ilalim ng laboratory, which is I believe this is continuous siya dun sa ilaw ng CR. Okay, so I hope some of the observations na nakita ko dito will help you in your next comfort room renovation or comfort room design. As you can see ito, hindi na uso yung nilulubog yung lalagyan ng tissue. So talagang kumbaga tawag dito surface mount na lang para pag nasira, tawag dito palit lang. Hindi na kailangan butasin itong tiles. Pero syempre, may mga comfort room na syempre, hindi naman ganitong kalaki. Ang typical size ng comfort room sa mga typical house is about usually 120 by 150 or 120 by 200, which is malaki na yan. So, ang 120 is yung width na yan. So, pag sinabing 120 ang width, so parang yung lapad. Tinagalog ko lang. So, basically, kasi syempre, may mga bibiling shower curtain o shower rod o shower enclosure na parang ang simula ng size is or yung width is nasa 120. So, kasi sinabi kong parang pero syempre merong 120, 130, 150 and above. So, tapos, lately, di ba, may mga vlogs ako sa mga ibang hotel or resorts. So,
Para talagang gusto talaga dito yung kulay, parang silver gray. Kasi parang medyo mas formal instead of white. Or some using black. So, tempered glass, panalo. And, kung titingin mo yung kanilang door, sobrang laki. So, usually kasi ang standard door size lang ay 60 cm or 70 cm. Pero ito parang kung dadangkalin ko, I think it's about 90 or 1 meter, 100 cm. So talagang sobrang laki. So kahit magkasama yung papasok at lalabas, panalo. Okay, so that's it. And I hope till our next journey. Bye-bye.